Pero tradisyon, yari kita subong sa barangay Tiko Suguto, no? Salit kay okasyon subong okasyon subong bunyagan ng aton nga no? Primero nga po, lalaki. Dirigira family, no? Tapos nga buwin din ang family. Yari nung kadulungan ay ko sa inyo sa isa kang bahano, no? Pagkabayalan ninyo sa nagligan. Yari, ang bahano na nga nagatikulo, penitensya. May damit ang bayan sang atong kapihag sa buhay. Dati kapih kinakantos lamang ang paminaw na sakit. Kung wala ang pinaglanggam kay oras-oras ang pagkakam na ang Diyos na lang ang kaminaw sa pagbiya mo. Kung hindi lang sala sa Diyos ng imatay na lang ako kapatid. Kung wala kang pinalanggam kay oras-oras ang pagkakam na ang gusto lamang ang kaminaw sa pagbiya mo. Kung hindi lang sana sa Diyos ng imatay na lang ako kapatid. Natutunan ang wala ka. Bukan ko halos magiging ka. Ang mga kapiso daw hindi ko na maawanta. Bangon sa adlaw kami pinitin siya ang mga kapiso daw hindi ko na maawanta. Bangon sa adlaw kami pinitin siya. Okay na mo yung tuno ang ambano no lagi na tong dudot sa inyo kaya isang pala ang mga mga ambano no kay pasensya kamo kay kita maka-live sa tong domingo no kay nagtang kita sa nga trangkaso tugtog Facebook kay mayo lang kanin na kung pawa recover pa na no. Okay no ambano. Yan pa rin no kay pagabay ang ining sa ambano hindi ang ambano no kina taod-taod lang natin ini no nga napatian natin lang mo itabo sa una no kaya sanglit kay
So, hindi makikita pati sa mga amuna ng mga sinugid-sugid kani, sa mga bagal o kung mga aswangga, no? Dola makita sila sa makita, kahit yung mga bungang isip lang ini, ang iyang araw. Yan ang ginatiguruhan, no? Nagkatigulo, Lando. Sang gabi nga matulog, nakakita ako sa landong. Yarak lang sa akong likod, nakasunod. Sang ako magbalik, yarak na sa akong piling. Pagkali ko nga lakas, masingbagan. Kung ba may kulog may feel, ikaw pinapanlang sang langit. Ako nagkakasma sa sobrang kakulpa. Ako nagsinggit sa tabang, tabang ka mo may aswang. Galit sa panungkuman lang ang tanan. Sang alas 6 na sang aga, nag-viral sa social media. Madasig maglapag ang mga istorya. Tuman ang akong kahuya, pangot sang kinabakaba. Kaysa bulang isip lamang, nabangtugan. Kung ba may heart, kurog may feet, ikaw pinagpanlang sang langit. Ako nagdadasma sa sobrang kakulpa. Ako nagsinggit sa tabang, tabang ka mo may aswang. Galit sa panungkuman lang ang tanan. Pag alas 6 na sang aga, nag-viral sa social media. Madasig maglapag ang mga istorya. Ako nabatyag kahuya, pangod sang kinabakaba. Kaysa bulang isip lamang, nabangtugan. Sa isa lang kalanton, ako ang nalipon. Okay, no? Muli ito, no? Yes, talaga ito ang mga ginapagabay, no? Ng mga ambahan, no? Na antis kita na pala yun. Tokyo na ito na yung pila ka mga shout-out. O may shout-out na sa ato nga mga kultural. Ay,
Si Pagli, no? Pagtuling mga banon para gid sa atong mga abid na nakasubaybay gid kung bisan din ito, no? Kasi Pagli ay sa mga ito ay board na rin, no? Mayong hapon lang, no? Pasensya ka mo kung wala akong alive tayo sa tungkol sa may mga gamay na kwan. Subong, hasta kayo subong daw, video ka, kumak-kumak ko. Sa kanay, Ma'am Mary Ricabar na yara sa Florida, no? Nagsubukan sa kay Ma'am Emilien Pedrigosa na yara sa New York, no? Nagsubukan sa kanay. Ma'am Jima Muliba, no? Sa mga sa kanay Ma'am Shem Francis, sa kanay Dian Bubuitan. Mayong hapon lang kasi yun, no? Happy watching lang siya. Matukik na tayo sa pila ka shoutout. Tay, pero kumusta ka mo ta idol sa gihapon na hambal ni Don Fresco? Shoutout tayo, Happy New Year po. Pa-shoutout po sa family sa Riego sa Barangay Iglico, San Joaquin. At pa-request po kahit tandumanan tay. Hambal ni Bantay, Basher ni Japper, Sniper. Kaya sa mga taga San Joaquin ko na sa family, Sir Vandel, happy watching. Oh, happy watching ulit sa mga taga San Joaquin, no? Ilabi na kayo dire sa pana. Sa ato ng mga bisita sa buong, happy watching ulit. Kung nag-watching, kung nag-watch sila. O, dire sa pana. Kung hindi nyo din karumuran, dito sa Rimen. Yari ko nito, kaya pagkamay, no? Sa ato buhay ng bahan mga nagatikulo ng handuman para di siya mo. Swerte ko balaki ay sini di mo ako naging payahan sa kapatintay nakalalaw sa tikin ko na pala pangitao hindi mo tulong mo naging tugang sa akin kapag-alipay sa naging-puso kapuhi ko sa tarong istangan ng dangyan Pagpuputi na pagkapatulong kahit nilang ng mas isang ng dangatong pagkasumpo sa swerte na ko. Yari ang singsing ko patuna ang turawan mientras buhi kita hilway ikaw sa di mo paglagat at pangalipan sa kutesa kita ilang sa ilang ang lurawan sa kalipay na tungking sa luhan kalipay na wala'y katapusan at pag-ibig na ang tumahan kapuhi ko sa karong pisanan mo ang dangatong kapuputong na pagkapatulong
maslisan ang akong pagkabatas ko sa sirti na ko. Yari ang sing-sing ko patuna, hanturawan ang tras ko kita. Ikaw sa imong paglagak pagpagalipay sa poder sa iba. Ilang say na ang turawan sang talikay nga tungkin sa luha. Kalipay na walay katapusan ang nagpapiling na ang tumalag. Kalipay na walay katapusan ang nagpapiling nga ang dumalag. Okay na, ito lang ang ipapagit sa atong viewers sa karon hapon. Nagatibulo hantuman ano. Yari pa ito. Hanggang na pangabay ito ng bahanong kinano di inday ano yung kampo nila tiyo para gid sa imo no. Nagtagya sining balay. Sa kampong nila to ay tuwiting manok nagdunagado. Dinali kumalapit isang tao nang lakas ng sulat isang kamot yang tuloy. Inigtas sa kapat sinulat isang kampo nasa bulan ng nakiang buhay. Istigo sa bubo sa pagkamatuo na aking luto ay pilit katuto. Kinuha ang gitara at magkinalipay, kinusos ang pintang ang tarso na tagay. Umakot ang sungit, kinantahan tulay ang tutukan tiang amok ang nagsabay. Una kong madumduman, pupuk kong nakugangan, daw malupok ka na kong tukan. Tunog sang pagtinitin siya, sang bayaw ko nga pirot, tukhan ko ka puluya ko. Tukangan pamangganit sang piras kumasungit, tukhan ko kay daw magising. Pilit ko at ang puson, zawa ko na hapagkon, ang hangkay swerte na ko. Gindang buta sa litsihan, nayarat ka sa salmungan, gintigay sa tensyuhan, umat ka sa rayaan. Una kong madumduman, pupuk ko na ugangan, daw malupok ka na kong dukhan. Tungod sang pagtitin siya, sang payaw ko nga pirot,
Putay daw magising. Pilit ko nga ang tuson sa wakong nga hapon. Anhong kay swerte na ako. Okay no? Kabiyato no, ang kintang nga bahay ng mga bahay no? Wala sa kaya no, ang ginagdumanan kaya natin sa kubo no? Apang pasensya lang mo na at least makadumagol sa giyapon sa mga pilak mga bahay. Antes makita namin pa na yun, yari naman nanay. Ang pilak ang shoutout nikan sa mga autura. Happy Three Kings Idol po, shout out po sa family Hardeleza sa barangay Dasal, Sibunag, Guimaras, George Hardeleza. Thanks, more power, God bless. Happy watching lang sa mga taga Guimaras mayong hapon. Okay na po. Masin niyo. Mayong hapon tayo pero request ko kanta Mapinta sa Damgo. Salamat watching from Quezon City and sa kay Robin Lacinto. Happy watching. Okay, Maxine. Okay na? Dali yung tanay daw pagulong sa ako, no? Baligod lang kakanta, no? Okay, ibawi lang hanggang sa nasunod Domingo. Kaya, magluwad lang kakanta, ito lang akong sidyo. Kaya makulit ang atong nga nagkakapot sa cellphone, no? Sa atong nagkakapot makulit, tapos limili kasi makakulan sila. Kaya ito mismo sa lapas. Okay, yari gali no, ang bahanong itundot ko sa inyo ang isang 1978 na itong mga bahanong kagumula ng pulabanan na pagkabay. Una ko itundot sa inyo ining mabuglo ang tanong. Ang silak sa ngaglaw, daw pilit kita ko. Ang dahon sa kahoy, tuyok-tuyok mo. Kinapit lang ka lang, kinabilang ka lang, isang lugar mo. Tumala sa langit ang damay ako. Yaring nag-aibig iniburason ko. Ang wala na lang kitay sa akong matisgusto. Ikaw man din ako, ikaw man din ako, ako man din kayo. Nagdahong ang gabi, ang malayaki. May kinakong budak na matawid-wilid. Ikaw na sulat, yung padala ko dilig. Direksyon sa tugma, direksyon sa tugma, nasa iyo permit. Pagkahanap ako'y nasuot sa suki. Pagkakunog pa sa kailay katil. Pangkutong ka kail, ano ka dirig. Direksyon sa tugma, direksyon sa tugma, akong kail. Ako ang naglakad, pangkipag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 p
at di mo nga napato. Tukay lang na
ikaw ipulot sa puso. Wala sinotisya, wala sinotisya. Umabot sa ako. Okay na? Yari, bilang mga tapusan na itong ambano nga gipabay din yung ginano, yung ambano nga tigulo mo pintas ng dampo. Mga tapusan lang kay bumulong naman nato sa sunod na linggo. Yari no, kung karon sa rin sa gabi, yari ang mapintas ng dampo. Mapintas nga ang busa pula sa kausang kapatid. Medyo ang ilaw ang pasmo kapay ko. Ako na pa nag-aw, wala kumakapit sa akong pagbutaw. Sa akong pagbutaw, tayong kupak na ang lingaw-lingaw. Dala ang kalisod kong mga salamin. O mahal ko nga Diyos, hindi ko na pala malapit na si Diyos. Kay swerte sa kapalat, mapait at yato, tinananggang na ang imo pagdiya kay nagkalangiso. Ako na ang puso, ako na ang puso. Ito ka matayo, ito ka matayo. Sa likipan lang ka, kay kawit lamang. Ang ginaikot masang kakipuso ko. Ang piling ko lamang ang akong lulugma. Di mo na tuawin, di mo na tuawin. Malamig kong tulog na lilipat kalimhit. Sang luha kong yakam at namamuti. Agod nga mamaya ang lumang paglakan. Nga walay katang pusa. Okay na? Matapos na imatay. Taksong si Pono. Transuman balas ba? Kasi siya kahit na medyo hindi na maayo pamatyak kasi bumot ng pamati. Sige lang, okay lang. At least na ito lang ako sa Diyos sa yung mga kalikawan lagi sa mga panong nila. Kaya dili na nakita, tutob naman kita sa masunod nga domingo. Okay? Maraming salamat. Bye-bye lang. See you in talang-talang.